morning, good morning. Lugar na may mga shooting dito. Sa ASAP, sa Showtime. Ma'am, thank you po, ma'am. Masok na ba yan? Ano ba yan? Mangunga ka sa ilong, ito na gamit ko. What's up mga kapamilya, mga mix? Okay, it's our second day. Mag-edition kami sa Star Magic ni Rod Bolivar. Pupunta kami ngayon sa loob ng ABS-CBN. First time ko po. Si Joe at saka si Bernie ay nakapasok na po kanina pa. Umuna sila. Hindi sila nag-antay sa amin. So, nandito na kami. Pasok tayo. Ito po ang ELG Tower. Ano po? ELG Tower. Ay, si Ondo, oh. Mundo. Oh. Ilang ulit ka na nakabalik dito, Do? Dalawang beses na. DJ McCoy at saka si Sir Sunny, oh. Tingnan niyo. Oh, my favorite place. Ito na, may vending machine, mga coffee, Hindu Negro. Yeah. Ito na, ABS-CBN store. Good morning. Why nag-hangover dia? Why hangover dia? Hangover si Tulo. Wala man ko natudlo, oh. Wala man ko nanudlog ta. Si Pumia ay nakita namin, nandoon siya, masok siya, parang may binili siya. Nagpapangita kami ng ini. Lumilibot na kami dito kahit anong gagawin. Kilala. Kasi andito din ako sa Manila po. Flexing. Details na lang po. Sige po. Oo. May soya lang po, kaliwang kamay po tataka. Diretso lang po sa kanan po, may entrance doon. May meeting ang UKG. UKG nga. Studio. Ito na, oh. Tingnan nyo, oh. Nandyan sa loob ang ASAP. Parang familiar to, no, na lugar na may mga shooting dito. Sa ASAP, sa Showtime. Ginagamit nila to pag kailangan nila ng outdoor shots, yung mga saysaya noon. Sure ba tayo sa ating paroroonan? Wala, Marshall. Ma'am, boy, wala man tayo tour, boy. Ano nga sunod man ka sa ila, boy? Iba man yan sila. Sure? Hindi man, siguro. So, pumunta na lang kami ni Boy Negro. Una na silang Joe at saka si Bernie. Oh, aga silang gumising. Kami ay nagdugay pa rin. Tagal namin missing. Dito kami sa pinaka-main building ng ABS. Dito yung entrance talaga. Oh, yung Main entrance talaga. So, yung pinasukan natin parang backdoor. So, dito yung MOR sa ganun. Yeah. Ito yung pinakalumang building ng ABS. Yung dalawa, nag-una-una. Hindi nila alam na nandito na po tayo. Sus, no, na sila.
Ayun. Oy, eto na. Boy Negro. Ito na yung sabi ko sa'yo ano namin. Isa sa mga matanda. Boy Negro. At si Master Poopy. Hello po, ma'am. Taga Cagayan din. Ngayon di oro. Sabi ko kasi dead air kami ngayon. Oo nga. Ganda ng ano nila. But ito, pero at least ito. Tinatapon. Sa amin nga, tinatapon na yung phone. Tayo bumili lang tayo sa Lazada eh. Kasi this is the main system, AB Flex. Pero may backup naman ito. Nakakabobo ito. Kasi maraming videos ko. So fits din po yung masisipulin. Lutong-lutong sa galit ng si Sige, kinakakarap talaga. Bless you. Nag-filter yan ba pag nagmumura ka? Conclusion na labas dahil dyan. Yes. Hello. Ano talaga? O, ikaw na mag-suggest. Lagupan. Familiar sa picture. Si Ma'am Tony po, yun yung naririnig nyo sa minute to minute sa show ko. Pero siya po yung blueprint. Kailangan lang mapagpatong-patong ang golf boss sa pinakamabilis na oras. Si Ma'am Tony po yun. Ma'am, thank you po, ma'am. What's your name? Master Poppy. Master Paul. Yes po. Thank you. Thank you, Jane. Uy, kuha kayo sa video. Nanchichicks kayo, ha? Uy, bago nag-i... Ako sa Mikaloy ni Joe. Kami kasunod eh. Ha? Tigtuyok mi. Handa, balik na sa... Hindi mo alam kung saan. Ang ipabusan ko ba, sa Euro kayo ni Papay Marshall. Buo. Si Bernie, mag-good sa mo. Ito yung nangyari. Ganito kasi. Nanap namin si Sir Ricky Manalo. Araw po namin ang pamilya niya. Nagod sa mo, busy mo? Tambay lang. Si Uy, familiar, oh. Familiar. Oh. Kate? Ano ba yan? Ano ba yan? Manguha ka sa ilong, ito na gamit ko. Ganito yun. Saan yung papunta dito sa Mother Ignacia po? Ay, doon po. Tingnan nyo lang ano ko. Doon po banda. Hello, Oroponcia. Uy, tagyan niya. Bye. The mic. Hello. Meron po na, nakakuha nyo ba sa ano? Kailan lang ah. Parang Madali talaga eh. Ano yun? Ano? Sa Manila. Joe Romantico. Master Poppy. Hi, this is Natalie De Coco of MOR Dagupan. Kumusta po? MOR. 94.3, number 1, Alaratan. So, yung first agenda natin, gagawin natin kasi wala tayong sweldo sa Cagayan de Oro. May isang tao kasi dun na may yung dahilan. So, Punta dito. isipin na natin sa meeting natin sa ating brainstorming paano natin i-boycott itong taong ito. Sino ba yan? Hindi ko sasabihin kasi baka may CCTV na may mga camera dyan nakikita sa atin. Wala namang camera dito. Wala. Naman na. Wala. Same tayo, same. Sabihin natin sa mga subscribers ng Facebook niya, Hindi, sa YouTube niya. Wala namang kamera. Sabihin natin,
ng mga subscribers niya ay dapat mag-boycott na. Hindi na sila mag-like, hindi na sila mag-video, Hindi na mag-share. hindi na mag-share. Tapos kung lumipat sa YouTube channel ni Boy Negro. May panawagan ako. Rico Suave. Uy, may camera dito? Wala kamera. May panawagan ako kay Rico Suave at saka Maria Filingera at saka ni Sid Maricar. Huwag kayong mag-expect na may sweldo. Yung kailangan natin ganito na lang. Yung tinatapos natin ng mga talent niya, yung mga client na Kaya. ano natin, sabi natin sa mga client na sa atin na ibibigay, mahati-hatiin natin. Pero sa iyo, Bakit? parang natutulog ka na ka. Ha? Talang yan Lumalanghap ka, Lumalanghap ka. Wala. Alabinan ka kasi siguro bigat. Malamig kasi dito sa office eh. Sarap matulog. Kami nabilan. Rosary na kami. Wala, tulog na ako. Tulog na ako. Pagkatapos may mag-Bible sharing, nag-Rosary. Paggabi, Church visit. no? Sama ko yung director ng maraming pelikula Pilipino, Metro Manila Film Festival, si LJ, Direct LJ Flores, our very own from Oro. Minsan ni Minsan ni Direct Gilbert Cabono. So, nandito na siya sa Manila. Kasi alam ko, bakit ka nakipagkita sa kanya? Bakit? Wala kang susuotin, mamaya. Tama. Sinabihan niya pa kung saan Saan bumili. bumili? Pero, Punta ka Baklaran. pero nagsalita din siya. Nagsabi din siya. Kasi gusto niyang gumawa ng pelikula sa Cagayan de Oro. Kung sino daw yung mga actor na... Ay, nakasay na kami. Oo, kailangan niya. Kasi water rafting man yung... Si ako yung malulod. Tao. Yan, hindi ka malulunod. So, yung mga bato. Maiigo sa mga bato. Ay, yung mga bato. Gusto niya yung may dugo dapat doon ba? ikaw yung Ako yung pagsakay siya ng ano, sasakay siya ng ano, salbabida, tapos rap. Tapos yung ulo niya, umuulog siya, tapos yung ulo niya, mondo sa Hindi, parang ano siya eh, pasaway siya, hindi siya nag-helmet. Ganun yung gusto mo ba rin? Kasi pasaway ka naman eh. Parang So ako yung mamatay sa movie. hindi man. Kulap pa. Hindi, magdugo-dugo lang. Kumatos ako dun sa movie. Hindi naman. Hindi, magdugo lang. Tapos pagkatapos, itatahay lang naman. Tapos ako yung ano, rescuer. Okay. Ayun na. May rescuer kasi. Naputol yung pa. Pagkatapos mag-rescue. Kinain ng buhaya. Pero sa akin daw, siya, minor lang yung pwede mong sabihin niya, ano ba? Ikaw yung nang matumat ng lunod. Na babae na maganda. Ganun siya. Okay lang sa inyo. Ako, malaki. Ano lang. Walang kita. Roll impact. So shout out kay Direk LJ. Ready na po kami. Direk. Hanap ka lang staff and crew. Dito lang kami. Ito na yung Problema direct. CTR. Ang Metro Manila Film Fest. Oh, yeah. Pupunta tayo sa cafeteria. Diyan yung dumadaan sila ni Vice, sila ni Bong Navarro. Sila dumaan na. Diyan tayo pumasok kanina. Thumbnail. IT. Ito yung IT. Ito yung chapel kung saan ginagawa yung mga live natin ng mga church. Every Sunday ba niya, no?
Diyan nagsushoot yung Going Bulilit dito. So maraming mga places dito na dito lang tabi-tabi yung nagsushoot yung mga production. 5 years, 5 years. Kami dalawa, big team. Ano, endos na tayo? Oh, dito mo talaga sa side ba? Oh. Hala! The original. Man. Hindi kami naka-access. Showtime. Ay! Katunin nga. Ba't nagtambay-tambay ka dyan? May artista. May artista kasi nalaban ni Mama. Wala pa, ikaw pa. Ako pa. Sabihin mo na lang sila ha. Pagsabihan. Ay, Ray, nakita ko na Ray dito sa iglesia na Ray. Pakilala ko sa iyo. Chuma, punto ka na. Singin eh. Right, try ka na. Dikit pa taas gamay. Narakagapon po. Sino yan? Sino yan? My God. Oh, diyan? Si Ben and Ben yun. Oh, si Ben and Ben. Si Ben and Ben. Oh. Hindi naman ako sa video. Ito na po tayo. Nag-ready na po tayo para sa awarding. Ito na tayo sa my birthdays. ABS-CBN birthdays tent. What is the meaning of birthdays?